Noong 2024 ay Toyota ang nangunang car manufacturer sa mundo na nakabenta ng mahigit 10 milyong sasakyan. Di na nakakapagtaka to dahil kilala naman talaga ang brand pagdating sa kalidad at sa lawak ng sakop nito sa global car market. Pero nagtataka rin ba kayo kung bakit di gaya ng Honda ay hindi gumagawa ng mga motorsiklo ang Toyota? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Toyota at ang iba pang mga bagay na dapat nyong malaman tungkol dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Paghahabi at walang kinalaman sa mga sasakyan ang naging simula ng kumpanyang Toyota. Nagsimula to sa inventor na si Sakichi Toyoda na nakilala sa iba't ibang mga imbensyon niya na mga manual at di makinang panghabi. Sa edad pa lang na 25 ay nakapagtayo na si Toyoda ng sarili niyang pabrika at kumpanya na gumagawa ng mga panghabi o sa Ingles ay loom. Pero ang talagang nagdala ng tagumpay sa kanya ay nang naimbento niya kasama ang anak na si Kiichiro ang Toyota Type G, ang pinakaunang automatic loom sa kasaysayan. Nagbigay daan to sa pagkakatatag ng Toyota Automatic Loom Works noong 1926 na naging pundasyon ng kasalukuyang Toyota. Naging matagumpay ang automatic loom ng Toyota hindi lang sa Japan kundi sa buong mundo. Dahil sa husay ng naimbento ni Toyota ay binili ng noon ay pinakamalaking tagagawa ng textile machinery sa mundo na Platt Brothers ang patent nito. Ang pera na nakuha mula rito ang ginamit ng Toyota na panimulang kapital para sa itinatag nila na Automobile Division. Noong 1930, sa edad na 63 ay pumanaw ang founder ng Toyota Automatic Loom Works na si Sakichi Toyoda. Bilang parangal sa kanya, noong 1973 ay napili siya ng gobyerno ng Japan bilang isa sa 10 Japanese Great Inventors dahil sa mga naimbento niya na mga makinang panghabi. Kasama niya rito ang naitampo ko na rin na si Kikunai Ikeda na nakaimbento naman ng sodium glutamate o betchin at co-founder ng Ajinomoto. Pinalitan si Sakichi ng anak niya na si Kiichiro Toyoda bilang direktor ng kumpanya nila. Noon pa man ay iminungkahi na ni Kiichiro sa ama na mas palawakin pa ang kanilang negosyo at pasukin na rin ang paggawa ng mga sasakyan. Hindi pumayag dito si Sakichi dahil malaking sugal to para sa negosyo ng pamilya nila lalo na at bago pa lang noon ang industriya ng sasakyan sa Japan. Pero bago mamatay ay nagbago ang isip ni Sakichi at hinikayat ang anak na sundin ang pangarap nito at ituloy ang paggawa ng mga sasakyan. At noon ngang September 1, 1933, sa ilalim ng pamumuno ni Kiichiro ay itinatag ang Automobile Division ng Toyota Automatic Loom Works. Noong September 25, 1934, nakumpleto ang unang makina ng kumpanya na tinawag nilang Type A engine. At dahil limitado lang ang karanasan sa automobile production ay nag-focus lang muna si Kiichiro sa mga truck. Noong November 21, 1935 ay ipinakilala ang unang truck ng kumpanya na G1. Katulad ang disenyo nito sa mga truck noon ng Ford pero mas mura ang presyo nito. Ayon sa Toyota, 379 na truck lang ng G1 ang ginawa nila. Nasundan to noong April 1936 ng pinakaunang passenger car ng kumpanya na Model AA na mas mura sa mga sasakyan ng Ford at General Motors o GM. Naging maayos naman ang pagpasok ng Toyota sa industriya ng mga sasakyan. Nakagawa sila ng sarili nilang planta at nakatanggap ng mga export order para sa kanilang mga G1 trucks. At noong September 19, 1936 ay opisyal na itinalaga ng Japanese Imperial Government ang Toyota Automatic Loom Works bilang isang automotive manufacturer. Pero nagtataka rin siguro kayo mga kasangkay kung bakit naging Toyota na ngayon yung kilala dati na Toyoda. Well, nung simula ay Toyota naman yung ginamit nila sa mga unang sasakyan nila gaya ng G1 at AA.
Pero mas nagustuhan daw ng bayaw ni Keiichiro at noon ay presidente ng Automobile Division na si Rizaburo Toyoda ang Toyota dahil kung isusulat daw sa Japanese ay 8 stroke lang to na itinuturing na maswerteng numero. Hindi gaya ng Toyota na kailangan ng 10 stroke para maisulat. Mas malinis din daw tingnan at masarap pakinggan ang Toyota. Isa pa ay maiiwasan din daw na isipin ng mga tao na isa silang farming company. Ang literal kasing kahulugan ng Toyota sa Ingles ay fertile rice paddies o matabang palayan. Sumang-ayon naman dito si Keiichiro kaya noong August 28, 1937 ay ginawang hiwalay na kumpanya ang automotive division ng Toyota Automotive Loomworks at tinawag na Toyota Motor Company. Sa pagsisimula ng World War II ay halos mga military truck na lang ang ginawa ng Toyota. Ito ay matapos ipag-utos ng gobyerno ng Japan sa automobile industry kasama na ang Toyota na iprioridad ang paggawa ng mga bala at mga truck ng militar. At dahil giyera ay unti-unti na ring nagkaubusan ng mga materyales. May panahon nga raw na gumawa ang Toyota ng mga truck na walang radiator grills, yung preno yung nasa likod lang, kahoy yung mga upuan, at isa lang ang headlight. Nang matapos ang giyera noong 1945 ay nasira ang karamihan ng mga pagawaan sa Japan kasama na ang planta ng Toyota. Pero hindi nagpatinag ang Toyota at sinabayan ang muling pagbangon ng Japan. Bago maganap ang giyera ay tinulungan ng gobyerno ang mga Japanese car manufacturer sa pamamagitan ng pagpigil sa mga dayuhang kakompetensya gaya ng Ford at GM na mag-import ng mga sasakyan sa bansa. Pero matapos ang giyera ay alam ng Toyota na di na sila pwedeng umasa sa proteksyon ng gobyerno lalo na at inaasahang dadagsain ng mga mas advanced na model ng mga American at European brand ang Japanese car market. Para maiwasan ang direktang pagbangga sa mga malalaking foreign brand ay nag-focus ang Toyota sa paggawa ng mga maliliit na sasakyan. Kaso lang muntik nang magsara ang kumpanya noong 1950 matapos tong makaranas ng matinding labor dispute. Ito yung mga panahon na hindi pa rin nakakabangon ang ekonomiya ng Japan kaya hirap pa rin ang Toyota na makabenta ng mga sasakyan. Dahil dito ay nagkaroon ng problemang pinansyal ang kumpanya na nauwi sa madalas na pagka-delay ng sweldo ng mga tao nila. Nasundan to ng tuluyang pagbabawas ng sweldo ng mga manggagawa at pagplano ng malawakang layoff. Kaya noong 1950 ay nagwelga ang mga manggagawa ng Toyota. Isa sa mga natalakay sa negosasyon sa pagitan ng mga manggagawa at ng management ay ang tuluyan ng pagsasara ng kumpanya. Buti na lang at nagkasundo ang dalawang panig na magbawas na lang ng mga tao sa pamamagitan ng voluntary resignations. At ilan sa mga nag-volunteer na mag-resign ay ang presidente na si Keiichiro Toyoda kasama ang mga executive staff niya. Si Taizo Ishida ang pumalit kay Keiichiro Toyoda bilang presidente ng Toyota Motor Company. Sa ilalim ng pamumuno niya muling nakabangon ang kumpanya at nakabayad ng mga utang. Nais sana ni Ishida na bumalik si Keiichiro bilang presidente ng Toyota pero sa kasamaang palad ay namatay ito noong 1952 dahil sa stroke. Kaya si Ishida ang naging presidente ng kumpanya hanggang August 1961. Matapos maresolba ang welga noong 1950 ay pinadala ng Toyota sina Eiji Toyoda at Shuichi Saito sa Amerika para pag-aralan ang mga bagong teknolohiya na ginagamit ng Ford sa paggawa ng mga sasakyan. Pagbalik ng dalawa sa Japan, sinimulan ng Toyota ang policy dito na mag-invest lang sa mga pinakamodernong production facilities. Para mas gawing mahusay ang sistema ng produksyon ng Toyota ay hiningi ni Eiji Toyoda ang tulong ni Taiichi Ohno. Noong 1954 ay ipinakilala ni Ohno ang Kanban system matapos makuha ang ideya nito sa mga supermarket sa Amerika. Nakita niya kung paano kunin ng mga customer ang mga produkto sa shelves ng mga supermarket at kung paano palitan ng mga storekeeper ang mga nawalang stocks. Sa Kanban, nagmula ang sikat na Toyota Production System o TPS na base sa dalawang konsepto. Una ay yung tinatawag na Jidoka na kung itatranslate sa Ingles ay automation with human touch. Nagmula ang ideya ng Jidoka sa naimbento ni Sakichi Toyoda na isang textile loom na kusang humihinto kapag may naputol na sinulid. In-apply ito ng Toyota kung saan kapag may nakitang problema ay ititigil agad ang produksyon para hindi na makagawa pa ng mga sirang produkto. Binibigyang diin nito na higit sa lahat, kalidad ang dapat na nauuna.
Pangalawa ay yung konsepto ng just in time na ang ibig sabihin naman ay gawin lang ang kailangan, kapag kailangan lang at sa dami lang ng kailangan. Dahil sa TPS ay naging mas efficient ang proseso ng Toyota kung saan mas mabilis silang nakakagawa ng mga sasakyan. Maliban sa mabilis na proseso ng produksyon ay nakilala rin ng Toyota sa kalidad ng mga ginagawa nito. Noong 1965 ay ginawaran ang kumpanya ng Deming Prize na kumikilala sa mga kumpanya pagdating sa kalidad at itinuturing na isa sa pinakamataas na quality award sa mundo. Ang kagandahan sa Toyota ay hindi nila ipinagdamot ang TPS. Noong 1990s ay sinimulan nila itong ibahagi sa mga supplier nila ng parts. Pero dahil mas marami pa ang nagka-interest dito ay ibinahagi na rin nila to sa iba pang mga organisasyon. Maliban sa TPS ay sinusunod din ngayon ng kumpanya ang management philosophy na nagbibigay diin sa patuloy na pagpapabuti at pagrespeto sa mga tao na tinawag nilang The Toyota Way. Noong 1955 ay ipinakilala sa Japan ang Toyo Pet Crown, ang pinakaunang passenger car na Toyota mismo ang nagdisenyo at gumawa. Hindi gaya ng Model AA na ibinasilang nila ang disenyo sa Chevrolet at DeSoto. Sinundan nila to ng 1,000 cubic centimeter na Corona noong 1957. Pero hindi pa rin ganun kakilala ang mga Japanese car pagdating sa international market. Kaya noong 1955 ay nagsimulang mag-expand ang Toyota sa labas ng Japan at nagsimulang magbenta ng mga Land Cruiser sa Saudi Arabia. Nakita ng Toyota na magiging malaki ang papel ng international trade sa tagumpay nila. Kaya nag-focus ang kumpanya na pababain pa ang kanilang production cost at gumawa ng mga mas modernong sasakyan habang pinapanatili ang mataas na antas ng kalidad. Noong 1958 ay nagtayo ang kumpanya ng planta sa Brazil, ang pinakauna nito sa labas ng Japan. 1958 din pumasok ang Toyota sa US nang sinubukan nitong i-market ang Toyo Pet Crown. Pero nagkaproblema agad sila sa branding dahil sa toy o laruan sa pangalan nila. Ayon sa isa nilang American supervisor, baka isipin ng mga tao na gaya ng mga laruan ay madali lang din masira ang mga sasakyan ng Toyota. Hindi bumenta ang Crown sa US dahil sa mahal na presyo at pagiging underpowered nito. Pero hindi sumuko ang kumpanya dahil alam nila kung gaano kalaki at kaimportante ang US market. Nagtayo din ang kumpanya ng mga planta sa Southeast Asia katulong ang mga partner na local company. Noong 1970s ay nag-ooperate na ang mga planta ng Toyota sa Indonesia, Thailand at dito sa Pilipinas. Noong 1960s, nagsimulang umusbong ang automobile industry sa Japan. Dahil nakabangon na ang ekonomiya ng bansa ay mas marami na ring Hapon ang nakakabili ng mga sasakyan. Dito rin nagsimula ang pamamayagpag ng Toyota sa Japan. Noong 1966, inilabas ang Toyota Corolla na agad na sumikat at naging pinakamabentang family car sa bansa dahil sa pagiging compact nito. Matapos ilabas sa Japan ay in-export din ang Corolla sa overseas market lalo na sa Asia at Australia. Sa sobrang kasikatan ng sasakyan noong late 1960s ay karaniwan na itong nakikita sa maraming bansa sa iba't ibang parte ng mundo. Ngayon, ang Toyota Corolla na ang pinakamabentang sasakyan sa kasaysayan na meron ng mahigit 50 million unit na naibenta noong 2021. Matapos mabigo ang Toyo Pet Crown sa Amerika ay bumawi ang Toyota nang inilabas nila rito ang Land Cruiser at Corona. Triple ang itinaas ng sales ng Toyota sa Amerika dahil sa Corona na pinalitan pa nila ng mas malakas na makina para sa US market. Ngayon ay isa na ang US sa pinakamalaking market ng Toyota kasama ang China, Japan at iba pang parte ng Asia. 1960s din nagsimulang makilala ang Land Cruiser sa international market nang inilabas ng Toyota ang 40 series. Alam nyo ba mga kasangkay na kinopya lang pala ng Toyota ang disenyo ng Land Cruiser sa nakuha nilang Willys Jeep dito sa Pilipinas? Kung napanood nyo na yung video ko tungkol sa Saraw, maaalala nyo na yung Willys Jeep din yung ninuno nung mga jeepney natin ngayon. Dinala ng Toyota sa Japan yung nakuha nilang Jeep at de-reverse engineer para gumawa ng sarili nilang bersyon nito. Matapos ang World War II ay umorder ang US sa Toyota ng mga jeep na kapareho ng Willys na gagamitin nila sa Korean War. Kaya noong 1951, dinevelop ang Toyota Jeep BJ, ang pinakaunang model ng Land Cruiser. Ngayon ay Land Cruiser ang kinukonsidera ng marami na pinakasikat na SUV sa kasaysayan na mahigit 10 milyong unit na ang naibenta.
Mula 1967 hanggang 1981 ay si Eiji Toyoda ang naging presidente ng Toyota Motor Company. Sa panahon na to ay magkahiwalay pa ang manufacturing at sales operation ng Toyota. Ang Toyota Motor Sales Company ay nakapokus lang sa sales at marketing na may sarili ring presidente. Nagbago to noong 1982 nang pinagsama ni Shuichiro Toyoda, anak ni Kiichiro, ang dalawang kumpanya para buuin ang Toyota Motor Corporation. Si Shuichiro ang nagsilbing presidente at di kalaunan ay chairman nito. Sa ilalim ni Shuichiro ay mas lumawak pa ang naabot ng Toyota sa global market dahil sa paglalagay ng mga planta nito sa iba't ibang bansa lalo na sa Amerika. Noong 1983, nakipag-partner ang Toyota sa GM para itayo ang NUMMI o New United Motor Manufacturing Incorporated sa Fremont, California. At noong 1984 ay nagsimula ng gawin ang mga Toyota Corolla sa US. Di nagtagal ay nagkaroon na rin ng sariling manufacturing plant ang Toyota sa Kentucky na nagsimula namang gumawa ng mga Toyota Camry noong 1988. 1980s din, nagsimulang maging aktibo ang Toyota sa iba't ibang motorsports events gaya ng rally racing. 1984, ipinakilala ng Toyota ang sports car na MR2. Noong 1985 ay in-update nila ang iba pa nilang sikat na sports car gaya ng Celica at Supra. Sa pamumuno rin ni Shuichiro, nabuo ang luxury brand ng Toyota na Lexus. Noong 1989, ipinakilala ang Lexus LS400 na noong 1990 ay nalampasan agad ang sales ng mga kalabang model mula sa Mercedes-Benz, BMW at Jaguar. Ngayon ay Lexus ang pinakamalaking tagagawa ng premium car sa Japan at isa sa pinakamabentang brand ng luxury vehicle sa mundo. 1989 din ginamit ng Toyota ang kilalang logo nito na tatlong magkakapatong na pahabang bilog. Ayon sa kumpanya, ang logo ay sumisimbolo sa matibay na ugnayan sa pagitan ng Toyota at ng mga customer nito. Ang dalawang magkapatong na pahabang bilog sa loob ay nirerepresenta ang magkakonektang puso ng Toyota at ng mga customer. Bumuo rin to ng letrang T para sa Toyota at kahugis rin ng isang manibela. Samantalang yung malaking pahabang bilog naman na bumalot sa dalawa ay sumisimbolo sa mundo. Ayon naman sa iba ay may nakatagong kahulugan daw ang logo. Kung titignan daw ng mabuti ay makikita raw sa logo ang lahat ng letra na bumubuo sa Toyota. May mga nagsasabi rin na mukha raw karayom na pinapasok sa sinulid ang logo dahil nga nagsimula ang Toyota sa mga makinang panghabi. Noon namang December 1997 ay ipinakilala ng Toyota ang pinakaunang mass-produced na gasoline electric hybrid car na Toyota Prius. Noong 2020 ay umabot na sa mahigit 15 milyon na hybrid electric vehicle ang naibenta ng Toyota simula nang inilunsad nila ang Prius. Nagpatuloy pa ang tagumpay ng Toyota pagpasok ng 2000s. Pero gaya ng ibang malalaking kumpanya ay di rin to nakaiwas sa mga kontrobersya. Ang pinakamalaki na marahil ay ang 2009 acceleration scandal kung saan milyon-milyong sasakyan ng Toyota ang nirecall mula 2009 hanggang 2011 dahil sa mga report na may mga driver na nakaranas ng mga biglaang pag-arangkada ng sasakyan. Napag-alaman na dahil to sa floor mat at iba pang mechanical issue na naging sanhi ng pagkaipit ng accelerator pedal. Nagbayad ang Toyota ng mahigit $1 billion para isettle ang isang kaso hinggil dito at mabayaran ang mga naapektuhan nito. Maliban dyan ay nagbayad din ang kumpanya ng $1.2 billion na criminal penalty sa gobyerno ng US dahil sa akusasyon na sinadya raw nilang itago ang impormasyon tungkol sa depekto ng mga sasakyan para maprotektahan ang kanilang imahe. Sa kabila ng nangyaring iskandalo ay patuloy pa ring namayagpag ang Toyota. Noong 2020, sa kabila ng nangyaring pandemic ay nakuha ng Toyota ang posisyon bilang pinakamalaking tagagawa ng sasakyan sa mundo. Ngayon ay Toyota pa rin ang isa sa pinakamalaking pangalan sa industriya ng mga sasakyan. Marami na rin tong hawak na kumpanya gaya ng Denso Corporation, Daihatsu Motor at Hino Motors. May pag-aari rin to sa Subaru Corporation at Mazda Motor. Ayon sa Forbes, as of June 2025 ay pang-14 ang Toyota sa pinakamalaking kumpanya sa mundo at ito rin ang pinakamalaking kumpanya sa Japan. Ang kasalukuyang chairman ng kumpanya na si Akio Toyoda ay ang ikatlong henerasyon ng pamilya na namuno sa Toyota. Siya ang anak ni Shuichiro Toyoda at apo ng founder ng Toyota Motor na si Kiichiro Toyoda.
1962 pa lang ay may presensya na ang Toyota sa Pilipinas nang makuha ng Delta Motor Corporation ang rights para mag-assemble at mag-distribute ng mga sasakyan nito sa bansa. Noong mid-1970s ay dinevelop ng Delta Motor ang Delta Mini Cruiser, isang off-roader na mukhang pinaliit na 40 Series Land Cruiser. Ginawa talaga to para sa Philippine Army pero kalaunan ay ibinenta na rin sa mga consumer. Nagawa pa ngang i-export ng Delta ang Mini Cruiser sa Colombia, Papua New Guinea, Middle East at Italy. Isa pa sa sikat na dinevelop ng Delta ay ang Toyota Tamaraw na ipinangalan sa hayop na dito lang makikita sa Pilipinas. Sinimulang i-assemble ang Tamaraw sa bansa noon pang December 1976. Ito ang kinukonsidera na pinakaunang Asian Utility Vehicle o AUV na sadyang ginawa para sa mga daan at klima ng mga bansa gaya ng Pilipinas. Mas lalo pang sumikat ang Tamaraw nang nilabas ng Toyota ang Tamaraw FX na ibinenta mula 1992 hanggang 2002. Agad na napamahal sa puso ng mga Pinoy ang Tamaraw FX bilang matibay at maaasahang pampasahero at pang-deliver na sasakyan. Sa katunayan, kahit matagal nang tinigil ang paggawa nito ay nasanay na tayong tawaging FX ang mga pampasaherong AUV na nakikita natin sa kalsada. Muling binuhay ng Toyota Philippines ang Tamaraw noong December 2024 na tinawag nilang Next Generation Tamaraw. Delta Motors din ang may-ari ng Toyota team na naglaro sa PBA mula 1975 hanggang 1984 at nanalo ng 9 na PBA titles. Nakilala ang Toyota dahil sa Crispa Toyota Rivalry kung saan dinomina ng dalawang team ang PBA mula 1975 hanggang 1983. Sa mga panahon na to ay napanalunan ng dalawang koponan ang 21 sa 26 na PBA titles. Matapos magsara ang Delta Motor noong 1988 ay nakipag-partner ang Toyota sa Metrobank para itatag ang Toyota Motors Philippines. Ngayon, ang parent company ng Metrobank na GT Capital ang may-ari ng 51% ng Toyota sa Pilipinas. Ilan sa mga pinakamabentang sasakyan ng Toyota sa bansa ay ang Toyota Vios, Toyota Hilux, Toyota Innova, Toyota Fortuner at Toyota Wigo. Kayo ba mga kasangkay? Pamilyar ba kayo sa mga sasakyan ng Toyota? Ano yung pinakapaborito nyong sasakyan nila? Paki-share naman sa comment section sa baba. Ngayon ay pag-usapan naman natin kung bakit nga ba walang mga motorsiklo ang Toyota. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay nais ng Toyota na mag-focus sa kung saan sila mas magaling at nakilala. At yun ay ang paggawa ng mga sasakyan gaya ng kotse, SUV at truck. Pero hindi naman ibig sabihin nito na hindi nila sinubukan dating gumawa ng mga motorsiklo. Pagkatapos ng World War II ay tumaas ang demand para sa mga murang transportasyon kaya biglang sumikat ang mga motorsiklo o yung mas nasanay tayong tawagin na motor. Di naman nagpahuli ang Toyota na noong 1949 ay itinatag ang Toyo Motors para gumawa ng mga motorsiklo. Nagsimula ng mag-research at gumawa ng mga makina ng motor ang Toyota pero sa bandang huli ay nabigo silang makagawa ng mahusay na motorsiklo. Hindi rin nakatulong ang pamamayagpag ng Honda pagdating sa mga motor lalo na nang nilabas nito ang Super Cub. Idagdag pa ang pagdami ng mga kumpanya na gumawa na rin ng mga motorsiklo. Kaya noong 1960 ay nagdesisyon ang Toyota na tuluyan ng bitawan ang paggawa nito at ituon na lang lahat ng atensyon nila sa paggawa ng mga mahuhusay na sasakyan. At kung itatanong nyo na bakit naman yung Honda at Suzuki parehong gumagawa ng mga motorsiklo at sasakyan, well, nagsimula kasi yung dalawang yon sa paggawa ng mga motorsiklo at dinagdag na lang nila kalaunan yung paggawa ng mga sasakyan. Hindi gaya ng Toyota na simulat sa pool ay mga sasakyan na talaga ang ginagawa. Tsaka kahit na walang motorsiklo ang Toyota ay nag-invest naman to sa sikat na motorcycle company na Yamaha. Matagal nang mag-partner ang dalawang kumpanya at isa ang Toyota sa minority owner ng Yamaha. At kahit na hindi nakilala pagdating sa mga motorsiklo ay di naman matatawaran ang naging reputasyon ng Toyota pagdating sa mga sasakyan. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Toyota? Paki-share naman ng mga kwentong Toyota ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.